Basilan, one of the most feared islands in Mindanao. It is said to be the birthplace of the most notorious Islamic rebel group in the Philippines, the Abu Sayyaf. The Abu Sayyaf Group or ASG has gained international notoriety as one of the most brutal and violent extremist groups in this part of Asia. Bombahan, patayan, kidnapping, ambush at malawakang sunog. But that was during the late 80s and 90s. Yan ang naging experience ko noon sa aking bayang Sinilangan. Pero nag-iba na ngayon. Generally speaking, ay peaceful na ang buong Basilan. Malayo na noon sa kinagisnan kong kaguluhan. Sa episode natin ngayon mga ka-wonder, samahan niyo akong mag-ikot at tuklasin ang bayan namin ito dito sa Isabela, Basilan. Lawag ka. Kaya tawa to. If you're coming from Manila, you have to travel 1 hour and 15 minutes by plane all the way to Zamboanga City. And from Zamboanga, you'll have to ride 1 hour and 30 minutes by boat going to Basilan Island. Basilan is made up of 11 municipalities. And Isabela City served as the previous capital of Basilan and was now replaced by Lamitan City under the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Basilan is home to 3 main ethno-linguistic groups, the indigenous Yakans and the later arriving Tausugs and Chavacanos. So finally, dumating na tayo dito sa Isabela City, Basilan at kakadaong lang ng ating barko. The Yakans and the Tausugs are predominantly Muslim while the Chabacano are mainly Christian. As of 2020, the population of the entire island is more or less 500,000. A 15-minute walk from Isabela Port, you can already reach the Happy Isabela Plaza and the Isabela City Cathedral. At syempre, dahil nasa tabing dagat lang ang lugar namin, binisita ko na rin ang Isabela City Fish Market. By the way, may separate tayong content dyan. At napansin ko, base sa mga komento, ay hati ang pananaw ng mga viewers natin. May nagsasabing mahal at may nagsasabi din na mura ang mga isda sa probinsya namin.
Ang next na pinuntahan ko ay ang Block 35 Falls o yung Kabunbata Falls. Ito ay may layo lamang na 6 kilometers mula sa city proper. Kaya pala kanina mga ka-wonder, so dito ako dumaan pag ganun, hindi ko siya napansin kasi parang hindi siya makikita kung itong side ng kalsada yung dadaanan mo papunta dito sa waterfalls. Kaya lumagpas ako, bumalik ako ulit papunta dito. Ang ganda ng waterfalls na to. May kasama pa sa inyo, Dugi. Saan yung amo mo? Bakit mag-isa ka lang dito? Anong kinakain mo dito? Ayun o, saya-saya niya o. Mga ka-wonder, sinubukan nating magpalipad ng drone. Kaya lang, ito may nakalagay o. Restricted Zone, Seahawk LZ. Di tayo pwede magpalipad. Ang sarap ng tubig! Bye-bye, Dugi! After natin maligo dun sa waterfalls, ay sakto namang may nadaanan tayong nag-harvest ng goma. Nakakunilkuan oh. Ayan mga ka-wonder, no? Itong rubber tree ngayon is hiniwa. Anong pangalan mo, kuya? Federico. Federico, ayan. So, este si Federico, yan dali sa sako na este puno de kwan, de rubber. Kabar. Kasi na lang si tulo oh. Quanto días te elita kwan? Tayo na. Malo de 3 días lang. 3 días ka ba? Pwede man harvest ko nila eh. Makiligo ka yan, talaga na harvest. Punto lang gani. Si. So ito yung rubber na ano. Kadeli duro oh. Parang tumigas na siya. Parang ano siya. Amoy panis na ano na niyog. Thank you. Frederick, thank you ha. Sige. At meron din akong nadaanan na tindahan ng isa sa mga paborito kong street food, ang pastil. Yun. At ang next destination natin ay ang Hami Beach. First time ko pumunta sa beach na ito. At ang instruction lang sa akin ng uncle ko ay makikita daw ang beach na ito malapit sa Baluno, Isabela. Napakahirap puntahan ang beach na ito mga ka-wonder for 2 reasons. First, walang adequate signage papunta sa beach. So kung first timer ka, kagaya ko, definitely mawawala ka talaga. Second, very challenging ang daanan at may portion dito na mahirap siyang daanan kahit na nakamotor ka. If you have plans to visit this place, don't go here alone. Unless you are like me, a hopeless romantic adventurer. Nax! May bridge tayo na dadaanan dito. Magkano ang entrance? Overnight or ano? Hindi, all day lang. Pilasan ba yan para tao mas pauhaan? 20. 20 in entrance, so
Magkano sa cottage? 200 lang po. Pero iba-iba yung may-ari, iba-iba talaga yung Iba-iba. Depende sa kung saan depende sa ipagawa. cottage. Oo. Pero pag gusto nyo dito sa amin, yan, tatlong cottage, Oo. 200 lang talaga yan. Salit Tuwat. naman doon. Ay, okay pala dito. No? Mayroong piso wifi. Meron natin sa mga Starlink window. Ayos. tubig. Kung halimbawa, hugas lang or Oo. pangluto, kahit inumin, may isawad man dito. Kahit hindi na kayo magdala, magbili na lang kayo yung bidon na malaki, tag-15 lang. Oo. Ano? Ito yung dagat niya. White sand naman. Pino din yung buhangin. Yan, samahan nyo ako. Maliligo tayo. Pero napansin ko maraming mga mga basura dito oh. Hindi natin alam kung saan galing to. Parang tinangay lang siguro ng dagat to. Yan. Sarap maligo. So at least napuntahan natin tong Ami Beach, nakita natin kung ano itsura niya. Marami namang mga cottages. Nakakatuwa kasi parang may kuryente na sila dito at mayroon pa silang wifi. Mismo mineral sting CR Banlaw 15. Tapos ito yung nakakatuwa mga kawande, oh, mayroon na silang piso wifi, Starlink Bendo. So pwede tayong magbanlaw dito. May tubig. May source of water sila, no? Yan. 15 pesos lang yung bayad para makapagbanlaw. At pagsapit naman ng gabi, sinamahan ako ng pinsan ko sa pamamasyal. Ang mga lugar na pinuntahan namin ay ang Isabela City Park o yung Fuego Fuego sa Tabyawan. Ang Ukay-Ukay Night Market sa harap ng Isabela Public Market na ngayon ay tinatawag ng Pasangan Commercial Complex. At ang pangatlo ay ang Street Food Night Market sa Strong Boulevard malapit sa Isabela City Port. May separate din akong video na ginawa para dito. I will leave all the links in the description box at kung interesado kayo, pwede nyong i-click ang link at panoorin ang mga videos. Next is, napuntahan din natin ang Marang-Marang sa Isla ng Malamawi. Pinasyalan natin ang kanilang Parola Lighthouse, Mangrove Sanctuary, at nakita rin natin kung paano mamuhay ang mga kapatid nating Muslim sa lugar na yon. And again, we have a separate content for that. Check nyo na lang sa playlist ko or in the description box where I provided the video links. At dahil nasa Malamawi na rin lang naman tayo, binisita na rin natin ang Pahali Beach. So, andito na kami ngayon sa Pahali Beach. Hindi ba White Beach antes? Sí, ya cambié. Cambia el nombre White Beach. So, este el kuan barbecue chicken meal kabar, el de mio, chili garlic crab. Chen, este. Chenes, sir. Oh, kabo, mintay lang yung dos kano. So yan, finally dumating na yung order natin. Yan. Lang. So ito na yung garlic crab, ano? Opo. Yan. The best. Bundok na yung nakain ko, oh. Mag-inquire ako sa sa room rate sa hotel.
Yung motor po? Oo. Yung 4 heads po is 6,919. Overnight. Yes po. 6,000? May breakfast, 6,999. 6,999 Yes for po. 4 packs. May breakfast na po yun, tsaka free kayak. Breakfast, free kayak, pero walang lunch and dinner yun. Wala po. Okay. Pwede po sila mag-roll. Oo. Tapos ano pa? Yung dalawang heads po is 4,999. 1,999. Additional 1,300 yung per head. Okay, kung mag-additional sila. The same din, may breakfast din na ano yun. Yes po. Okay. Paano pag solo lang, mag-isa lang? 4,999. Parang ano na siya, Dalawa po yung breakfast niya. dalawa yung breakfast niya. Okay. Bata pala, magkano bayad? Pag below 13 sir is free po. Below 13 years old, free. Okay. So, ito yung good for 4. Yes po. Kasya po ito mga 8. Hanggang 8. Yes po. So naka-double ano na siya? Double ano to, twin bed? King size na to? So okay. So kung may kung pwede sa baba. May additional beddings na. Okay. So pwedeng hilahin na lang yan, tapos mga additional beddings. So naka-aircon na siya. Comfort room. Yun. Okay din pala dito, oh. May shower room pa. So ito yung good for 4 person. Yes po. 6,999. 6,999. Parang 7,000 na siya. May kasama na siyang free breakfast at free kayak. Yes po. Okay. Good. So bali 5 pala ito. Itong villa na ito mga ka-wonder, ano? 5 siya. Ito lang yung time na pumunta ako dito sa White Beach na medyo malalaki yung alon. Dahil sa malakas na alon at medyo masamang panahon, di natin napuntahan ang Lampinigan Island. Instead, binisita ko na lang ang Barangay Panigayan. So mga ka-wonder, ito na yung Panigayan Barangay. Assalamualaikum. Kalabay dah. Di. Kaya di siya, onde sila takwan. Kaya tayo kita munta bangka pa Isabela. Oo. Ato nyo lang ang Isabela no. Okay to mag-gitara yan. Sino magkalang na ba? Uling ko na. Sige na. Oo. Wag ka. Kaya tawa to. Katawa kami yan. Kung umabot ka sa dulo ng video natin ito, maraming salamat. Don't forget to like, share, and subscribe. Libre lang po ang pag-subscribe at napakalaking bagay ito sa aming mga content creators. Hanggang sa susunod nating pagkikita mga ka-wonder. See you!